So, ito na yung parcel natin for today. So, ayan siya. Hair. Like a hair. Dog ko yung klase. Awali man kuan. An oil. So, nandito yung oil sa labas. Yung scented oil na vanilla. So, ayan siya. Yung vanilla. Nandito siya sa taas. So, ayan siya. Yung vanilla. Ito yung pinili ko kasi vanilla. So, ayan. Ito sa... Shit! Ayan na siya. I'm so excited. Di pa bundot daw, Day? Saan? Di ba? Ayan. Dahil naka-open. Ayan siya. So, napakaganda niya talaga. Love it. Malaki pala siya. Hair, ultrasound. So, meron siyang user's manual. Meron siya yun. Wala maganda siya, te. OMG, ang ganda-ganda niya, te. Te, ang ganda-ganda niya, te. Oh, ang laki pala niya. Kala ko maliit lang siya. Ganda siya. Love it. Bakit? Mas dako pa ni rice cooker. So, ayan siya. Ang ganda niya, sulfur. So, ito yung ilalagay ng ano niya, ng oil. Ito yung oil, lalagyan niya dito. Okay. Sulfur. So, okay naman siya. Ayan siya. Here. So, ayan na siya. Pwede mo bukasan dito siya. So, ayan na nga siya. Ay, ayan. Kabongga.
Perfect siya, ate ko. I love it. So, ayan na nga siya. Number 1 pala ito. Number 2. Number 3. Oh, adi 1. 1 adi hiya. So, ayan yung number 1. Ito yung number 2. Ayan yung 3. Yun. Long press. 1. So, okay na siya.